Hi guys! Welcome to Ronalyn Pambid Vlogs YouTube channel. And for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Facebook page. Kaya, simulan natin. Ang una natin pupuntahan ay ang ating Facebook apps. Click natin yung Facebook apps natin. And then, mag-sign in tayo sa ating Facebook apps. Yung sa akin kasi isi-click na siya, kaya i-click ko yung isa kong account. Ayan. Ngayon, nandito na tayo sa ating Facebook account. I-click natin yung tatlong dash sa itaas. Click natin yung page. Then, click natin create. After that, get started. Click get started. Mag-enter tayo guys ng name ng ating Facebook page. Ayan, kunwari ganyan. Then, pag na-enter mo na yung gusto mong name guys, click next. Then mag-search ka for categories or mag-click ka dito ng mga gusto mo sa popular categories. Sa akin, example, ito, personal vlog. Then next. Then, guys, enter website kung meron kang website. Sa akin kasi wala akong website. So, I don't have website. Then, next guys. Then, yan na yung mapapakita. Add profile picture and add cover photo. So, profile picture. Muna ang unahin natin guys. Click add profile picture. Then, mamili tayo sa ating files. Gusto natin picture. Then, pag nakapili na tayo, ayusin natin. At kapag nakapili na tayo guys, i-save na natin. Save. Ayan na siya. Then, add cover photo guys. Para may cover photo. Then done. Ganyan guys. Kung gusto nyo gumawa ng sarili nyong cover photo guys, pwede rin. Next day, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng cover photo sa Facebook page through PixArt guys. Then after that guys, yan na yung cover natin. Then save. Ayan na siya. Meron na. Then, click done. Ayan. Sabi niya, like your page, you'll be liking raw and TV as yourself. So, pwede mong i-like yung page mo. So, i-like ko siya. And then, dito sabi niya, may important next step dito guys. So, doon muna tayo sa add more information Rona TV. Kasi yung dito kasi papakita ko sa inyo. Yung next. Click natin yung important next step. Yan siya, yung mag-add ka ng profile picture, add cover picture, mag-invite ka ng friends, mag-create ka ng welcome post, connect to WhatsApp, and add face button for visitors guys. Yan siya. And since this Facebook page is for example only, get started na tayo dito sa add more information turuan TV sa maitaas. Pero sa inyo guys, itong mga to dapat nyo tong ilagay, itong mga important
information na to para mas marami kayong maka-interact. So let's continue and get started. Guys. Ayan, maglalagay daw tayo ng enter description. Then this yan, mga ganyan. Bahala kayo kung anong gusto nyo ilagay, guys. Yan, example lang naman yan. Then save. Then guys, kung gusto nyo ilagay yung number nyo o or extension na optional ganyan, ilagay nyo. Since this one is example only, so I won't put my number here. So I will click my base doesn't have phone number. But sa inyo guys, ilagay nyo para okay, para mas maganda guys. So yun nga, nasabi ko na example lang naman to. Then then next, save. Then enter website. Ganyan, meron kayo. Sa akin, my page doesn't have website kasi example nga lang guys. Ayan, click ko ganyan. Pero sa inyo dapat nyo pa ilagay yan, makulit. Peace. Yan guys, lagay nyo yung email nyo para ma-confirm yung inyong send an email to this address to confirm that it's valid. This help people get in touch with their face. Ganyan. Ilagay nyo guys. So, try ko ilagay ako yung mail ko. Ito. Ganyan. So, save ko guys. Kahit example lang, save ko. And guys, mamili kayo dyan kung anong gusto nyong update hours nyo. Ayan, bahala kayo dyan. Ayan, no hours available. Ayan. Sa akin, sige yan na lang. Save ko. Ayan na siya guys. Ayan na ang iyong Facebook page. Ayan, ganyan siya guys. Ayan. Okay, balik tayo para makita natin dun yung update dun sa ating home. Yan, na-save na yan mga guys. Save na yan mga yan. Ganyan lang siya. Save na yan. Ganyan siya guys dun sa home. Dahil nga gagawa lang natin to, hindi pa makikita yung ating cover photo. Ngayon, makikita nyo siya kapag nilog out nyo yung Facebook na balik kayo. Parang ganito, balik tayo para makita nyo na. Ayan, magla-log out tayo guys. As usual, yung pagla-log out natin sa Facebook, ganyan, log out. Then, mag-login tayo ulit para makita natin yung update ng ating Facebook page. Then, yung tatlong guhit ulit. Tapos, guys, tara dun sa name natin. Ito na yung page natin, yung Roan TV. Ito yung picture natin. Click natin siya, guys. Ayan. Ayan na yung cover photo natin. Ganito po magiging itsura ng inyong Facebook page. Yan po siya. Yan. Pwede kayo mag-invite po dyan guys ng friends. Create an event. Ayan. May 1 of 5 steps complete yan. Kailangan nyo i-complete yan guys pag andito kayo sa inyo ng page. Since this one is paulit-ulit ako. Please, example nga lang. Ganyan siya guys. Ganyan na lang siya. Pero ganito po magiging itsura. Ayan, maglagay kayo ng inyong create page, mga add button, ganyan, post photo. Next day guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng cover photo sa piece art at kung paano mag-upload ng videos sa Facebook page.
So, ayan. Yan yung one follow kanina ko, yan yung Facebook nito. Ayan. Pwede nyo rin i-follow or i-like ang inyong Facebook page, guys. Then, okay, alright. That's it, guys. Oh, so easy, diba? I hope sana meron kayong natutunan at nagustuhan nyo ang video na to. Ayan. Hanggang sa next na video. See ya! Bye!